Super pretty ng ating white icing. Wow, look at the texture. Wow, very glossy. Woo! Perfect. Oh, yan ang tinatawag na perfect na ano. Oh, nagpo-point ano siya oh. Oh, di ba? Ayan, let's mix it to the wet ingredients. Welcome back to our channel, Kirai and Kido. So for today's vlog, mga chikidudes, magluluto tayo ng chocolate cake with ricotta filling. So ayan, ito ang ating mga ingredients. I have here 1 1/2 cup of flour. And let's add our finely ground almonds. Ayan. Mix. 1 1/2 teaspoon of baking powder and salt. Ayan. Mix na yan yung salt niya. And there, cacao. 100 grams of cacao. Doon muna tayo kuya dito, lagay ng tubig muna. Ay, hindi ko na ano yung cacao ko. Nagbuo-buo tuloy siya. And now, let's add our sugar. Hati lang nito kasi yung half nito is gagamitin natin sa ating wet ingredients. Sa ating itlog. Bitin kasi yung itlog at saka yung butter. So, iset aside muna natin yung dry ingredients. Kasi we will work with our wet ingredients now. Kita nyo may buo-buo na cacao powder. So, i-strain naman natin siya bago natin siya i-mix. Start with the wet ingredients. Next percent sa our wet ingredients, mga chikidudes, ito yung ating eggs. 8 yolks natin. 8 egg yolks yan. 8 egg yolks. Bitin lang natin siya. And then, let's add our remaining white sugar. And vanilla. 2 teaspoons of vanilla. So, 2 teaspoons. Ayan. Then let's add our dry ingredients. Now, let's add our dry ingredients. Isa-isahin natin siya mga chikidude kasi yung hindi ko na-strain yung ano kanina. Tawag dito yung ano natin, yung cacao. May buo-buo siya. Para maganda yung ano ng cake natin. Natin mga chikidudes. I-add lang natin yung egg whites natin. Kasi
hinukin niyo kasi sayang. And the white sugar, we need browns. So, i-beat muna natin konti. Super pretty ng ating white icing. Wow, look at the texture. Wow, very glossy. Woo, perfect. No? Yan ang tinatawag na perfect na ano. Oh, nagpo-point ano siya oh. Oh, di ba? Ayan, let's mix it to the wet ingredients. Oven mga chiki dudes. Super dumi pala ng oven ng tray ko oh. O ng rack ko. Grabe oh. Super baking marathon kasi ako this week. So ayan, let's cook this. Let's bake this for about 20 to 25 minutes. Hindi na ako nagpa-video sa chocolate butter natin kasi nga nag-lobat ako, nag-charge ako. Ayan, nagsimulan ako. Ito ay 1 and 1/2 cup of butter and 1/2 cup of cream cheese, 3 cups of powdered sugar, and 1/2 cup of powdered cacao. So, ayan. Hindi pa siya tapos. Naglobat ang yaya puray. Wait lang. Punit yung stand ano natin. Ayan ang mga chicken birds. Mga chicken dudes, mag-assemble na tayo mga chicken dudes. Ito yung ano natin, bagong board natin. Ayan mga chikidas, i-apply na natin yung icing natin. Tulong ko for smoothing. Thousand years later.
Yan na. 1, 2, 3. Sorry. Tiga. Dahil ang mga tiga-tumin ko si Vanessa, hindi nila. Nag-nervous si ate, pero kasi 30 na si Ino. Yeah. Mr. Joyce. Happy birthday. From the bars that feel good. Some give us